May kuting! Tatong leader ka! Tusok ulo! Yan. Sige lahat, tusok ulo. Hindi ninyo bastos kayo ha! Bilisan na, bilisan na. Babae, tuluyan! 1, 2, 3, 1! Bilisan! On your feet, move. On your feet, move. Sila na yan! Uy, May! Si Mahero! Hindi nagpo-perform! Oh, yan ang gusto ko! Grabe! Oh, para sa'yo gagawin ko! Puta niyo na! Tusok ulo, Mer! Mer! Ipakita mo! Hasta si Mahera! Oh, para sa mahal ko, gagawin ko! Babae, down! Sorry. Oh, wala pa natapos oh. Hoy, yung tuhod ninyo, hindi ganyan ang tusok ulo na proper. Oh, ganyan. Ipakita natin na snappy kayo first class. Bagal-bagal mo! Gusto ko namin na!